So why? Thank you, Lord, for this day. But thank you for all the blessings that you've given us. Thank you for the gift of life. Amen. Amen. And hello, kaya aming asaga, padang umay manandanon dating ang programa tayo ng Paul 1 Rayaw ni Ilocano. So, kakabsat, ayan, agkakadwa tayo maninitan Sunday. Yes. Ayan, so March 28, 2021. Ayan, so dawating karon din kakabsat. Nga, i-share yun dating ang programa tayo. I-share nyo na sa mga wall ninyo, sa mga GC ninyo, Yes. sa mga grupo ninyo, para marami pa tayong magkakasama ngayong araw. So, pasensya na po kung medyo na late ang Rayaw. Supposed to be po meron kaming tugtugan ngayon. Yes. And na-cancel lang po dahil lockdown sa pupuntahan namin. So, nag-set up pa kami, naghabol pa kami ng mga gamit dito sa studio. Apo, rekla. Kasla. Kaya nga, wala pang laptop. Ito na lang ang kon namin, ang background namin. Yes, kasla ti feeling ko DJ Klangkit nasapat ay nga talungan nagpiniten siya. Ang bilis, no? Biglaan lahat ng setup. Basta nag-set up na lang kami. Ewan namin kung okay pa yung audio natin. Okay ba yung audio natin? Yes. Yan, mabilis ang setup lang pong ginawa namin. So, once again, magandang hapon, araw, oras sa inyong lahat. Nasaan man po tayo ngayon. Ano man po ang mga ginagawa natin. Magandang oras po sa ating lahat. So, ayan, makakasama nyo po ngayong araw ang nag-iisang prinsesa ng Rayaw ni Ilocano. Walang iba po. DJ Klang lamang po. Yes, kaya titinagadmit nga dapo ni DJ Reventor Lagmay. Kaya syakmat nga dapo ting kaya makataktakunay na makadangdanggay itang malam. Agsa paal daw ken oras. Marvin Agne po lamang. Dati na kanam numuunay apo nga Pinduter Show. Yes. So, dalawa lang po muna kami ngayon. Dahil po talaga biglaan lahat ng live natin. Tati amumi kami na apo kit matuloy tugtugan may itangal daw. Kit daksang gasat. Nag-lockdown po. And hindi rin po natin alam dito sa atin. Siguro, hindi lang po natin nag-aabang pa ng mga balita. Yes. Kasi po, ito dahil sa dumadaming cases na ng COVID. Kaya, ingat-ingat lang po tayo sa mga pupuntahan natin. Yes. Mas magandang mag-ingat po tayong lahat. Mag-face mask, mag-face shield. Huwag natin kakalimutan mga alcohol natin dyan. So, once again, magandang araw po sa inyong lahat. Ayan, sa mga hindi pa po nag-share, i-share nyo na itong programa natin ngayong oras. Ayan, para ma-share natin ng kaligayahan. Siguro magkakasama tayo ngayon alas 2 na, no? Yes. Yan, tatapusin natin hanggang alas 4 ng hapon. Yan. Ken, and syempre, na madali yung mag-birthday bukas. Ure na naglingling-it. Siguro, hindi po namin alam kung makakapag-live kami bukas. Dahil isa-celebrate natin ang birthday ng ating dakilang Pinduters. Yung aking nasa tabi. Na si Kuya Marvin Agne. Birthday niya po kasi bukas. Ayan, so binabati kita Kuya Marvin ng advance happy birthday kasi hindi kita mababati bukas ng live kung wala man tayong live. When tahan tayo makaga po kami apong han kami siguro ag live to nabigat. Kat iti panaka-celebrar apo iti panakatay ni apo si Jesu Cristo. Ay, kunak. Wen naman. Siguro. Oo.
Jack Apay pa kami kami nalpas. nalpas. Kit, anawain ako. Oo. Hello sa ating 500 viewers agad-agad. Ayan, so Oo. batiin na natin ang advance happy birthday ang ating napakagaling at dakilang pinduters ng nag-iisang pinduters ng Rayao ni Ilocano. Ayan, wish ko lang kuya more birthdays to come. Aha. And sapay lang kumatay ka nakapay ni Apo iti ati dugpay nga biyag tapno makapag-share iti talent mo kadagiti amin na umiidolo sa'yo. Ayan, so once again, happy birthday. Advance happy birthday, Kuya Marvin Agne. And syempre, hindi kami kompleto ngayon. Bukas, ewan ko lang din kung kung makakapunta yung isang kasama natin. Kasi lockdown nga, ganito naman ang panahon. So nga, ayan, hoping and praying na makakapunta rin yung ating vlogger bukas talaga. Kasi, lockdown din yata sa kanila. exit and exit and entry point daw is lockdown daw sa kanila. Oo. Okay, so ayan, sabay na maging okay na ang panahon para Okay na sa all right. Oo, para makapunta na tayo sa mga makapag-celebrate tayo ng maayos at makapunta tayo sa mga pupuntahan natin. Okay, dagitay muna nga nag-grade kanyak ni DJ Klang. Damdamak tong sumungbaten ta ilipas sa padati programa sakto sungbatan dagitay naganan. Greetings. Greetings yo kanyak kada wishes yo. Yan. Kahit itapay lang kabsat dagitay mga ayat itinumutibiyang agyaman ak unay kada kayo. Yes. Okay, so nagita po nakipag-share na. Maraming thank you po. And syempre, kadagiti payahan pa nakapag-share dawati garo din. I-share nyo na po tong programa natin. Para marami pa tayong magkakasama ngayong hapon. And syempre, ayan, pasalamatan din natin lahat ng mga followers natin, new followers na hindi kami iniwan hanggang umpisa. And most especially our generous sponsors. Yes, na tumutulong para magpatuloy pa rin ang ating programa. Actually, Sunday ngayon, rest day. Kaya pwede tayong mag-show dito sa studio. Yes. Yes, madama kami na po iti construction na medyo nagulupay lang na ito studio tayo. Okay, so maraming salamat sa ating mga generous sponsors. Kas kada Ma'am Cathy Chua of Yan, from Saudi Arabia. Tita Jo Ramos. Yes, from Switzerland. Tita Remy Mauricio. Yes, from Switzerland. Tita Dina Dumisi. From Switzerland. Ayan, Ma'am Ruth Clemente. Yes, from Honolulu, Hawaii. Sir Ray Dancel. Yes, from Hawaii. Yes, kay Sir Arnold Balbin Fernandez. From San Jose, California, And USA. Sir Dominic Fernandez. Yes, from San Jose, California, USA. Ayan, speaking of Sir Arnold and Sir Dominic, condolence po pala sa family ninyo. Bakit? Anong nangyari? Ayan, namatayan kasi sila dun sa San Jose. Uncle ata nila yon. Condolence sa family nyo, Sir Arnel. Family Fernandez, dyan sa San Jose, California. Ayan, Sir Pransler Gadja. Yes, from LA. California. Yes. And syempre kay Sir Jonathan and Sir Benny Rafal Rafal. from Italy. Sir Paolo Mata. Yes, from LA. California. Yes. Ayan, Tita Myla Minda Lasiste Alin Dayo. Yes, from Singapore with love. Yes, Tita Sexy Lenny Acosta. From UK, London. Ate Jacqueline Dupusin. From Singapore also. Yes, kay Uncle NJ. From New Jersey. Yes, kaya maraming salamat din sa grupo ng Friends Forever Straight from the Heart Foundation headed by Ma'am Rosine Alibuyog and Ma'am Judith Ramos. Yes. And syempre kasama din, maraming salamat sa grupo ng Switzerland. Fanatics. Ayan, hello sa mga taga Switzerland na nanonood na ngayong oras. And syempre, sa sponsor ng ating wireless microphone, naman sa Balidagti, Damayan Malaysia Chapter Original. Ayan, hello po sa mga taga Damayan Malaysia Chapter Original. Maraming thank you once again sa wireless microphone natin. And syempre, sa ating keyboard, yes, na hindi pa natin nagagamit until now. Dagiti Apo Tres Marias tayo dito na Switzerland. Ngay dangdanguluan ni Tita Jo Ramos. Ayan, Tita Remy Mauricio. And also Tita Dina Duminsin. Ayan, maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta sa amin na nagiti Tres Marias. Yes. And syempre iti grupo yung Damayan Filipino Association Incorporated. Ayan. So maraming salamat din sa
Raon Electronics and Merchandise. Nakukuha kini matmatunan ni Mr. Christopher Aquino, iti Raon Electronics and Merchandise, kat masarakan tayo apo dito na Kawayan City, Isabela, batog lang iti Shell gasoline station. Isudag iti na kahit na apo ti gumatang, muna na ag-upgrade iti na duma-duma pa apo nga gamgamit, pang service, pang balay. Dagiti na kahit na apo ti gumatang iti amplifiers, speakers, mixers, equalizers ken na duma-duma pa apo nga ada iti pakainaigay na iti musika. Yes. Ayan. Hantay na po nga agdudwa nga mapanan na po umasidig dito na Raon Electronics and Merchandise. Tadi ti Raon Electronics and Merchandise ken idyo tayo po nga masarakan. Dagiti na kalkali kaguman tayo po nga gamit pang appliances, gamit pang service. Dagiti na mahilig po tayo ang agkanta pandemic nga rin ita. Dagiti mahilig po ti video okay nga kahit namit ag video okay. Kada po ti video okay machines itang available. Ken kasamit na dagiti na mahilig mat nga agkuting-ting iti keyboards. Adamit apo tagila ko dito nga keyboards. Ayan. So, ayan. Tiraon Electronics and Merchandise ket masarakan dito yung National Highway. Kawayan City, Isabela. Batok lang apo iti Shell. Gasoline station. Yes. Yan. Kung saan ka pa, sa Raon Electronics and Merchandise. Dahil sa Raon Electronics and Merchandise, siguradong Panalo ka. Ayan. Yes. So, once again, maraming salamat Raon Electronics and Merchandise. Kaya kasamitan, maraming salamat sa grupo ng The Mayan Filipino Association Incorporated. Ayan, iti The Mayan Filipino Association Incorporated. Kat may isa nga life plan, apo nga mabalintay nga kamangan, mabalintay nga pagsanggiran ng runa apo, dagiti na dito na balasi taaw, nga kahit naman apo ti mga laiti plano, iti pa nagbiag na. Ken, han lang nga DJ taga-balasi taaw, DJ lang, iti mabalin niya maka-avail iti dito nga programa, asosasyon, The Mayan Filipino Association Incorporated. Mabalin mit, dagiti ni taga dito na Pilipinas, sa dinuman abo nga partes iti Pilipinas iti tayo mabalin tayo apo nga makimembro iti data nga organisasyon. Yes. Yes. Sa mga katagalugan po natin, ang sinasabi po namin is ang The Mayan Filipino Association ay isang life plan na pwede po nating lapitan, pakimembrohan yung mga lalong-lalo na po yung mga nasa tawag dito. Ibang bansa. At yung mga nandito sa Pilipinas. Yung mga ating magigiting na OFW o kaya yung mga nandito rin sa Pilipinas. Ayan. Yan, mas okay po kasi nakaplano tayo ng buhay natin kasi hindi natin alam ang buhay. Saglit lang ang buhay. Hindi rin natin hawak ang buhay natin. At least kahit papano, kung dumating man yung panahon, may iiwan tayo sa family natin. Yes. Ayan. So, para ayan. hindi ka na rin na pong impormasyon, kontakin tayo lang ni Tita Jo Ramos. Ayan. Yes. Directress Jo Ramos. And hello sa ating Magic 5 directors. Binabati ko po kayo ng magandang oras. Directress Jo Ramos. Directress Dina Dumingsil. Directress Lily Aquino. Yes. Directress Rebing Corpus Ricardo. And Directress Mommy Gina. Ibonya Yip. So once again, magandang araw, oras sa ating lahat. Ayan, Yes. hawakan na natin ang mga cellphone. I-ready na natin ang ating mga speakers, ang ating mga headset. At umpisahan natin na sunod na panglugat bilang musikal ng isagot pa lang ito programa nga na Paul 1 Pray Au ni Ilocano. Apay ket ngami adya malipata dahil na inundo mga alda tigwa a puso nagsinggalot ken naglinailo ngem iti ang padarigma nakasarat ka barong aya kati ka rin ken sa pagka namin pinsan mo pinunas siya sinot mangipagaro at aayat mo kay narpo siya sinot mangipagaro at ay tapusong ket na ulbo ngem no na pate kuman ali ayat asinangalta di mo kumain palubos agbalay gini suliso Pray Au ni Ilocano.
Apoy kit ngami at siya malipatan, day di na'y dungdung mga alda. Alda tidwa ang puso, nagsinggalukin naglina ilo. Ngem iti ang padarigma, nakasarap ka barong nga ayang. Kati ka rin kesa patan, namin pinsan mo ang pinuna. Siya sinot mangipagaro, at kaayat mo ken narupo. Siya sinot mangipagaro, at ay tapusong ken naulbo. Ngem no nabate kuma, ni ayat asinangal ta. Di mo kumain palubos, nagbalaygi ni suliso. Siya sinot mangipagaro, at kaayat mo ken narupo. Siya sinot mangipagaro, taday tapusong ket naulbo. Ngem no napate kuma, ni ayat asinangal ta. Di mo kumain palubos, nagbalaygi ni suliso. Di mo kumain palubos, nagbalaygi ni suliso. Pray out! Ni Ilocan. Another song, Bimulalayaw nga ayan. Yes. Bimulalayaw nga ayan, agpukaw-pukaw di agbayan. Aglisi ka adaywan na, tapnon agtal na tuwirik na. Ayat abimulalayaw, naulpit man ang alilaw. Tagas kala at pagpataw ket iyaw awan nakauray painuting at yaldaw. Parip-ripirip to'y naken, na ikulbo naktulaeng. Gandat mo't mangirurumeng, mangikulbo mangitulmeng. Ngem no kas pudnumet laeng, puro semanjay bitwen. Tatapnon mamati ak adin duket agkupas bimulalayaw nga ayan. Pray out! Ni Ilocan. Bimulalayaw nga ayan, agpukaw-pukaw diyak kaya. Aglisi ka adaywan na, tapnon agtal na tuwirik na. Ayat abimulalayaw, naulpit man ang alilaw. Takas kala ang pagpataw ket iyaw awan nakauray painuting at yaldaw. Maripripuirap to'y naken, na ikulbo naktulaeng. Kandat mo't mangirurumen, mangikulbo mangitulmen. Ngem no kas pudnumet laeng, puro semanjay bitwen. Tatapnon mamati ak adin duket agkupas bimulalayaw nga ayat. Tatapnon mamati ak adin duket agkupas bimulalayaw nga ayat.
Yes, another requested song. Another song. Yan. Duet, Willingly. Yan. Tatami lang abong ang kantay manin. Yes. I love you too. I want you. I want you to. But if it's fate for us to wait until our loves can be, then we'll wait willingly. Then we'll wait willingly. Ni Ilocano. Okay, kakabsat. So, ayan, nakita po naging sa miwang panglukat bilang musikal kay sagisagot may amin kaya nga sang pa. Yes. Umay man na danon dito yung programang Rayaw. Ni Ilocano. So, ayan, hinihiling ko po, dawati garo din kakabsat na magpa-shoutout na kayo, mag-present na kayo, tarog yan ako niti. Agi-shoutout, kaditi, Yes. nagnangan nga daitan nga oras. Sa mga greetings niyo po, kanina pwede niyo pong ulitin kasi Ulitin. umakyat na. Ayan, sa mga gusto pong, yung mga greetings kanina na hindi ko nabasa ka, para kay DJ Marvin. Ayan, ulitin nyo na lang po para mabasa ko mamaya after ng first requested song. Ayan, mag-shoutout muna ako, Kuya Marvin. Ipagpakaawat mi lang apo anya dagiti nay new viewers kada comment apo nga hang mabasa iti greetings na. Gamin apo no habang dagdag sa iti comments kita Umaakyat. pangpangato iti Yes. comments tayo. So nga no kahit apo nga mabasa ahan kay kumaapo nga mga mangulit-ulit kada kita na comment show. Yes. So, Basta. oo. Sa Ay, mga, namali adyo. sa mga nagkakamali, sa mga nagkakamali. Sa mga nagkakamali dyan, itama natin. Sa mga nagsasabi po na hindi nababasa Oo. yung mga greetings nila, yun nga po, ulitin nyo na lang po kasi umaakyat. Kung hindi umaakyat, ginagamit namin pang lyrics yung cellphone. Mamaya, nag-back na yung ating mga greetings, comments. So, ayan, batiin ko na yung mga pangalan na nandito ngayong Okay. oras. Ayan, Yes. kanina pa present si Tita Jo Ramos. Hello, Tita Jo. hello, Tita Jo Ramos. Yes, Mama Amalia Bautista. Yes, hello, Ma'am Amalia Bautista. Kay Ekyong Tambo Rodriguito. Nagpintase. Ikyong. Ekyo.
Ayan, Rose Rupesio, Ma'am Edita Gapiala, Yes. Cornelia Vallesteros, Jerks Yes. Peria Guerrero, Jel Bagawisan Umakam Jeff Clarigo, Marilyn Gambol, kay Alali SP, Yes. Reynold Espirito, Senyor Calvo, ayan. Po, naging Kay masan. Lorena Manzano, hello, Bantolino, hello kay Tita Dina Dumingsi, Yes, na hello, Tita pumupuso Dina. na. Po na Ayan, yan. kaya Sino pa? Ma'am Priscilla Madriaga. Yes, hello, Ma'am Priscilla Madriaga. Yes, sa mga teachers natin na nanonood ngayong oras, Well. hello po. Aguray ka. At nalilipatan ta nga sponsor, DJ Klang. Ayan, sino? Han nga na isurat. Ni Ma'am Violeta Barayuga. Barayuga from Spain. Ayan. Okay. Maraming salamat, Ma'am Violeta Barayuga. Nalipatan na dyan. Pasensya ka, Ma'am Violeta. Yes. Hindi pa kami nga nakalista. Oo nga. Very busy nga. Sa sobrang busy. Ayan. Kaya kay Minerva Arosena Mauricio, Yes. Marisa hello. Manaay, kay Aldren Sagun Bisera, kay Ma'am Florida Bulawid Soriano, Yes. kay Ate Jacqueline Dugusin, hello. Hello, Ate Jacqueline Dupusin. Yes, kay Franklin De La Rosa, Edmundo Mendoza, Meliton Malaban Bingayan, Edita Yes. Patayan, Boyd Santos, Gerardo Mipig, Novi Alberta Costonera, Gina Reyes, Tita Remy Mauricio, hello Yes, Tita hello, Remy. hello, Tita Remy Mauricio. Kay Jen Rose, kay Arwin Tanglib, Yes. Michael Fernandez, Jake Garcia, Yes. Rose Ponce Miranda, Miranda, Manuel Pinapit Domingo, Apo, dagi ta kahit. Dandan Asla palipit. Palepet. Lula. Nag-ema siya na memes ko de Palepet. Mm. Frederick Mingming, Ma'am Cathy Chiwa, Yes. Rodrigo Samosam, Family Fernandez, Zalomi Femia Rivera, kay Mel Patigo, Daryl Lazo, and kasama din kay Arlene Deputs, Edwin Nacorda, Hector Aquino, Ken kasama din kini Lorna Cocal, Rusty Alcantara, Yes. Jane Porissima Ramones, Yes. Benjamin Enriquez Jr., Aha. kaya Brenda Esposa, Cesista, Johnny Ramos. Ayan. Yes. Once again, hello, we Hello, present we. din kay Jing Macarubo, Janet Condeza, Beth S. Ramones, yan, Benjamin Enriquez, Yes. Santiago Katabay Espiritu. Ayan. Yes. Kaya, ayun, hello sa inyong lahat. Marika Suknet, Jessie Del Rosario, and sa mga lahat na nanonood ngayong oras Oras na to. Yan. Junior Cristobal Mayo, hello sa inyo. Marinal Sugitan. Jose R. Jimmy Kinsay. Santiago Katabay Espiritu. Danilo Garcia. Ayan. Once again, hello kay Riza. Johnny Ramos. Yes. Kaya... And sa lahat ng mga nanonood ngayong oras, once again, magandang oras hapon sa inyong lahat. Magandang panunood sa programang Rayaw ni Ilocano. Okay, so, yan, isagot tayo ka rin na the first requested song. Ang ating first requested song talaga sa DJ Klang. The, Apo. aray ko. Kaya tanga tadata. Apo. Sige, Shakton. Dajay sapay lang. Adi ka sanong pa itilubong When ko. tabaring ang makakwati boses. Ayaw. And hello, MMP, Jaya Lagasca, Mark Gacula. Pangiprepara. Yan, Jocelyn Carabacan, J. Boy Yabes, Leodora Villedo, Roosevelt Simon, Jessie A. Anagaran, kay RSD De Vera, Yes. and ako si Tina. Okay. Ito na po yung unang request. Kasanupay, tilubong ko, No, awan awan ka. ka. Ito pala programa nga po ng pauluan Rayaw. ni Ilog. Apay ka di anyat nagbasula. Taapay sikan kay ng lipat. Sa weman no anya tinagkuranga kay tapamakawan ipaay mo kanya. Kunada nalakalat manglipat ngem sikalat ng isalda
ayan tanalaklaka kadi agayat ti sa bali no di pamatek na sinaw na sudi kasano pa'y ti lubong kuno awan ka jak maitura na siyak tay panawam kenjak kabailan kitiyag may sa pamatek mo isulati ragsak ko Try ang ni ilog kasano pa'y tilubong ko nooman ka. yes Kasano pa'y tibiyag ko nung pinanawan ako kaya ko. ikunada nalakalat manglipat ngem sikalat nang isaldak tuy ayat tanalaklaka kadi agayat di sa bali no di pamatek na sinaw na sudi kasano pa'y tinubong puno awan ka jak maitura na siya tay panawam kenjak kabailan itiyag may sa tapamatek mo isulati ragsak ko kasano pa'y tinubong kuno awan ka jak maitura na siya tay panawam kenjak kabailan iti agmay sa tapamatek mo isulati ragsak ko tapamatek mo isulat tiragsak ko. Okay, another requested song so natin na po naman. Never ending love. I saw you at the bar. You always took my time, and now I can't believe you're here with me. Remember back in school how we broke the rule, and even when you were a friend to me, I love your take a smile and walks I want to mine to see the way her friends they smile at me. And now we're standing here, the memories are clear, and after all these years you still love me. Never ending love, true up between us till forever. Never ending love, true up, just you and me together. You gave me all your love, and I give you my heart, like moon and stars above. We never part. Whoa, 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 whoa. Never
Just you and me together. I only want to say I do it all today. I never change a moment spent with you. I look around and see you are the one for me. My love for you will always be so true. Never ending love, chew up, between us to forever. Never ending love, chew up, just you and me together. Never ending love, chew up, between us to forever. Rayaw ni Ilocano. Sabay pa tayo. Syekre. Okay, so tagadiyan po tagadiyan sa mibang panglugat bilang musical ngayon. Kami Agora ka. Ay, hindi pala. First requested song, DJ Klang. Oo, dalawang Anong request. nangyayari Oo nga na. sa Pilipinas? Nagtatayab pa yung aking mga panunot. Dahil sa sobrang puyat at pagod ng mga ilang araw. Buti nga tong boses hindi bumibigay. At napapasalamat pa rin ako at nagkikisama pa rin yung boses kong napakadaldal. Ayan, so pwede na po kayong mag-comment. At mag-agibasa na ko. Tigritings Tag-greetings yun. Ayan. Pa-request po, count on you. Apo. Coming from Marisa Manaay. Good day, Philippines. Hello, world. Watching from London. Pa-request, please. Ballad for Adeline. Thanks a million, Gloria Barroga. Ang ganda naman nun. Good day, Philippines, and hello, world. Sabi Apo, niya. kaslapang ko ya. Oo nga. Tawag dito? Miss Universe. Miss Universe. Musta na mga magaling na DJ? Magandang hapon sa inyo. Arturo Quirona. Ayan, kastamit kanyam, sir. Yes. Ang sarding DJ lang. Yung signal po siguro kanina. Okay na ba ngayon yung signal natin? And syempre, blurred po tayo kasi talagang mahina yung ang internet. signal natin. Yes. Yan, watching from Malolos, Bulacan. Request po ng Basang Sisiw. Salamat po. Benjamin Enriquez Jr. Like this song, Arlinda Puts. Shout out Edwin Nacorda. Kablawak man ni Ariel nga na spak tisiket na dito'y Gabu. Lawag City. Hector Raginio. Apay nga, yan na nangyari kanya mong kabsat. Wan, napay kasano nga na spak ta siket. Ayan, coming from Bong Braceros, Miranda Advance. Happy birthday, Idol Marvin. Yan, God bless always. Yes, agyaman na ka po. Nagkita nag-greet iti birthday. So, para Yes. tunubigat. Thank you so much. Yan, happy birthday, DJ Marvin. More and more power adding ko. Coming from Ma'am Cathy. Chua. Yes, thank Yan. you so much, Ma'am Cathy Chua. Present DJ Melay Elardo Gordo. Shout out please, Lazo family from New Zealand. Daryl Yes. Lazo. Hello po sa mga Lazo family dyan sa New Zealand. Shout out po, Jeff Clerigo. Watching from KSA, Mel Patino. Present watching from Kuwait. Florida, Bulawit, Soriano. Good PM, Ma'am Edita Patayan. Yes. Femia Rivera watching. Ilocos, sabi Yes. niya. Request DJs, Victoria. Salamat DJs. Noel Torio Tobios. Watching from UP Diliman, Marisa Manaay. Yes. Pa-shoutout naman sa mga Tamaya family dyan sa Barangay Root, Ilocos Norte. From Navarro family in Manila, Quezon City. Thanks. Coming from Danilo Navarro. Stay Yes. safe always, sabi ni Ma'am Edita Patayan. Patayan. Ganyan din po sa inyo, stay safe. Dahil Yes. parang nagkakaroon tayo ng second Lockdown. Di ba? Naalala po natin sa Pilipinas, March nung nag-first lockdown tayo. Aha. 1 year na, buti pang lockdown, mayroong balikan, no? May comeback. Pero sila, hindi na wala. sila nagkabalikan. Break na. Ay, ang lockdown, bumalik na naman. Paano na naman kayang buhay? Kulong, ganon. Ay, sana naman. Shout out po, from City of Ilagan, Rodrigo Samosam. Yes. Happy birthday, DJ Marvin. God bless you always. Melay Orlardo Yan, Gordo. thank you so much. Pa-shoutout po DJ watching from Taiwan, Jonathan Sanchez Labrador. Hello, Karayaw. Good morning to all coming from Ma'am Cathy Chua. Pa-shoutout po from Kawain City, Dongyi Plado, Salita. Yan. Request po, Rush Your Love, Mel Patigo. Wow. Nanay.
Pa-shoutout po, advance, happy birthday, Kuya Marvin Agne. Jeff Clarigo. Yan. Thank you so much, Sir Jeff. Ayan. Watching here in Riyadh, Saudi Arabia, Vika Butahe Balansag. Yes. Hello, DJ Klang, watching from Kuwait, Dietrich Kafort. Ayan, hello po. Hello, Hello, Karayaw ni Locano. Good afternoon po watching from Lawag City, Marlon Ramiscal Ansangay. Present DJ, talagang awan kupas Karayaw, pa-request man dyan. Bulod nga at Sir Marvin. Apo. Manuel Pinapit Domingo. Masay. Yan. Shoutout man idol kin Uncle Coloreto de la Cruz. Dito'y Giddam, Yan. Abulog, Cagayan. Yes. Franklin de la Rosa. Happy birthday bukas, ading Marvin coming from Priscilla. Madriaga. Thank you so much, Ma'am Priscilla Madriaga. Yes. Aloha Karayaw ni Lucano and advance happy birthday DJ Marvin watching from Maui, Hawaii. Rose Ponce. Miranda. Ayan. Thank you so much, Ma'am Rose Ponce. Yes. Pabati man ading lang ni mother ko, Rosalina Domondon. A very happy birthday today. Love you so much. Yes. Happy birthday. From Gina Reyes of Quezon City. Ayan. Happy Yes. birthday po, Ma'am Rosalina Domondon. Kan kasamot nga DJ Klang nga kayat kumanya kablaawan ni Mama Violeta Gaduang dito na Isabela School for the Blind, Kawayan City, Isabela. Yes. Iti belated happy birthday Idi Kalman. Oo. Iti anaganan 72 years na dito lubong. Ayan. Happy Iti Kalman. belated happy birthday po, Ma'am Violeta. Yes. And kasama din 583 lang viewers. Halloween. Halloween. Share nyo pa. Share po more. Share po more, Karayaw. Yes. Para marami pa tayong magkakasama ngayong hapon. Mm. Shout out naman watching from Negros, Nobi Albert Castonera, Longakit. Shout out family Kabansag and Patayan, Edita Patayan. Ayan. Happy watching mga idol, Santiago Cotabay Espiritu. Shout out sa Bedford, England, Boyd Santos. Yes. Ayan. Pa-shout out family Bulawit Gan Soriano, coming from Florida, Bulawit Soriano. Present Yes. Karayaw ni Lucano, coming from Tita Dina. Duminsil. Yes. Is watching with you, coming from Tita Remy Mauricio. Watching from Pangasinan, Lorena Manzano, Bantolido. Okay, J-Boy Yabas, present po. Parekas Karayaw, Yellow Rose, Doming Ballesteros. Okay, so, panagtuloy ti programa, isagot naman yung requested song. Ito na pa yung request nyong, If Tomorrow Never Comes. Ngayon, sagsagot pa lang ni DJ Marvin, kanya tayo aming madamapay lang agbuy-buy. If tomorrow never comes, Okay, another requested song, so natin na Paul 1. can't be with you tonight. Can't be with you tonight. If my love wasn't here with you tonight, I would be with you for just a little while. Alright. But I love you the same way as I love you now. And I'm sorry I can't be with you tonight. Though I want to hold you in my arms tonight, I wouldn't take the chance, 'cause it won't be right. Maybe when we meet again some other time, 'cause tonight I only share my love with you. So please
love you, but I cannot be with you. If I could be in two places at the same time, believe me, I will share my love with you. Nadamag ko bang siyang nadadadapian niya? Ang naman dadat. Umay kuman esipat to'y siya nga lawas nga unas mo. Apo na siya kain. Ukwam tayo tubog na kan kukum lang tataosang na. Kapag nga'y magrabyado ka, Deng. Ay gonggonam lang ta. So please Basta. understand my situation. I love you, but I cannot be with you. If I could be in two places at the same time, believe me, I would share my love with you. Believe me, I would share my love with you. Walang tigil ang gulo Okay, another song. sa aking pag-iisip. Wala nang tayong nagpasyang maghiwalay. Nagpaalam pagkat di tayo bagay. Nakapagtataka. Kung bakit ganito ang aking kapalaran. Di ba ilang ulit ka nang nagpaalam? Bawat paalam ay puno ng iyakan. Nakapagtataka. Hindi ka ba napapagod o di kaya'y nagsasawa sa ating mga tampuhan? Walang hanggang katapusan. Nabahid ng mga luha, damdamin at puso'y tigang. Wala nang maibubuga, wala na akong maramdaman. Walang tigil ang ulan at nasaan ka araw. Na paano ng pag-ibig sa isa't isa? Wala na bang nananatiling pag-asa? Nakapagtataka. Hindi ka ba napapagod o di kaya'y nagsasawa sa ating mga tampuhan? Walang hanggang katapusan. Napahid ng mga luha, damdamin at puso'y tigang. Wala nang maibubuga, wala na akong naramdaman. Right on. Miggy Ilocano.
ka ba natatakot? Di kaya'y nagsasawa sa ating mga tampuhan, walang hanggang katapusan. Napahid ng mga luha, damdamin at puso'y tigang, wala nang maibubuga, wala na akong maramdaman. Kung tunay tayong nagmamahalan, ba't di tayo magkasunduan? Ni Ilocano. Okay, nakita yung requested song. Ay kami sagot kanya aming nga sanga Yes. pada. Dapat pa bonus na. May pa-bonus pa siyang isa. Nakapagtataka. Tataka. Okay, so, mag-ibasa na kamanan katigit ratings yun kakabsat. Pa-request po, Don't Ever Go, Jeff Clerigo. Apo. Ayan. Love you both, Lorena Manzano Bantolino. nagyaman. Thank you so much. Pa-shoutout po karay watching to San Emilio Fernalin Garcia. Yes. Kabalawak man ni Ariel nga nas final passen. Naspak tisikit na. Well, ay bagal daw karay watching from Taiwan. Jonathan Sanchez Labra. Yes. Hello, yung mga karay pa shout out man ni Ayatek nga ni Kagawad Noel Ventura nga iso iti naka-duty ita di barangay Minga Manano Malig Isabela. Dagiti apo taga Mananaw Malig Isabela. Oo. An kaya apo managruar ta lockdown pa ila tatanita. Yes. I-request ko man karay Jay kanta nga Till Death Do Us Part. Thank you mga DJs, mabuhay kayo, the pride of Isabela. Thank you so much. LG Ventura. Thank you Yes. po. Yan, watching from Pangasinan, Lorena Manzano Bantolino. Happy birthday, DJ Marvin, watching from Jansan. Thank you po. Jonah N. Arlantico. Yes. Ayan. Lolit Ignacio is watching from Kabatuan. Aha. Pa-shoutout po, family Bato and Mendoza, Carayaw Ilocano. Pa-request po, Having You Near Me, Jen Rose. Wow. Ay. Ayan. Pa-request po, Blue Bayou. Data. Jerry Peria Guerrero. Ah. Nanay. Lumang idol greetings from Riyadh. God bless. Leonardo Gazmin. Thanks mga ading, tapinat ganyo tayo request ko Never Ending Love. Kaya Yes. never ending din ang panonood ko sa inyo. Wow. Florida Bulawin, Soriano. Thanks so Yes. much. Ayan, watching from Bahrain, Genius Marzo. Shout out, Jerks Peria Guerrero. Pa-request po ko sila pan Carmel Agapinan. Naspak ka. Naspak ka, DJ Clown. Request ko man na po, Iliw. Good day, sabi niya. Pa-request naman po Lupa by Rico J. Puno. Ayan, Jane Boy, Yabes. Sa lupa. Nagbabalik ng lupa. Usa, oo. Yan, agka-birthday kami gayam kini Idol Marvin. Happy birthday sa atin, Lourdes Barcela. Yes, Ma'am Lourdes. Happy birthday. Yan, happy birthday in advance sa ating Marvin. More talents to share, more blessings to come. Gina Reyes. Agyaman, Ma'am Gina. Yes, happy Palm Sunday po to sa lahat. God bless yes. us all. Jane Labuanan Dingrat. Blessed Palm Sunday, kakabsat. Lenny Salong. Yes. Ayan. Franklin De La Rosa watching from Abulug, Cagayan. Kamusta world? Advance happy birthday, Idol Marvin. Ayan. Agyaman. Happy birthday, Marvin. Nemesio Domingo. Yes, thank you, Sir Nemesio. Idol love you nga po. May team song. Pabing. Apaw. Ananay. Ma'am DJ Klang, pa-shoutout man ka barangay ko, Lakong, Abkir, Tagudin, Ilonggo Sur. Nagitay Octopus Army from Roger Marcelo, New Lukban, Baguio City. Rogelio. Marcelo. Yes. Yan, happy birthday, all the best, and God bless Marvin, Elena Gutierrez. Thank you. Makaikat stress. Ti programa yung Rayaw ni Ilocano, Boyd Santos. Thank you. Happy birthday, DJ Marvin. God bless you always. Melay Elardo Gordo. Happy birthday, DJ Marvin. God bless. Linda Tasani. Yes. Hello, watcher from Ilocos Norte, James Cornelio. Pa-request po yung bulod nga ayan. Ayan. Happy birthday po, Idol Marvin, sabi ni Ma'am Edita. Patayan. Yes. Idol love you man, anak Marvin. Opo. Lorena Manzano. Maraming salamat sa 50 stars, Elena Gutierrez. Yes. Ayan. Kablawan Dakman, please, from Los Angeles. Kaya taka-blending ti boses yun nagmayat. Apo. Roger Villarreal. Hello, Bangalan. Sir Roger. Ayan. Shout out kaya watching from Doha, Qatar. Jane Labuanan Dingrat. Yes. Watching from San Marcelino, Zambales, Daniel G. Velardo. Okay, sa mga nagre-request ng Tagalog ang salita ko, sige po. Magtatagalog ako paminsan-minsan. Sige. Happy birthday, DJ Marvin. God bless. Janet
Contest. Ayan, thank you so much, Ma'am Janet Contest. Request man DJ Clang, Somewhere Between. Arsenio Corimam. Ano yun? Ayan. Somewhere between, Somewhere. Shout out DJ family ko dyan sa Kamalanyugan from Qatar. Mary Joy Akasili Labwi. Ayan. Happy birthday DJ Marvin Joey Ventura. Ganagyaman. Pa-shout out po DJ from Makati, Thea Bernal. Ayan. Shout out Idol watching from Nueva Bambang, Vizcaya. Alam mo, speaking of Bambang Nueva Vizcaya. Ako din. May May tumawag sa'yo. tumawag. Nagpa-schedule ko matata Domingo. Buti na nga lang At, Oo. at na-cancel din. Yes. Kasi nga, lockdown tayo. Hindi rin tayo. Cancel din sana doon sa Nueva Vizcaya kasi hindi rin tayo makakalabas ng Isabela. Yes. Request man mga DJs, alas 3 de Parbangon. Advance, happy birthday, DJ Marvin. Nice mga idol. Paborito ko po yung kanta nyo. Sabi niya. Thank you. Ayan, ang daming greetings sa'yo, Kuya Marvin. Thank you. Coming from Tita Dina Dumingsil. Aha. Advance, happy birthday, Sir Marvin. Apo. Ayan. Thank you at Tita Dina. Sana may palechon, no? Kuya, ada ba lechon? Ada lechon? Adan to. Ay, makaramanak man nun. Happy birthday, DJ Marvin. Baka damit iti papansit dita pa request man iti sisiwit ka rin. Ada po, hindi mawawala ang pansit sa birthday. Kasi ngayon nga yung ating nakasanayan. Kapag birthday, kailangan ng pansit or pangpahaba ng buhay. Sabi nila. Yan. Advance happy birthday, ating Marvin. More birthdays to come and God bless. Dory Asilo. Yes. Ayan, advance happy birthday, Idol Marvin. More birthdays to come coming from Sir Erwin Bartolome of Yes, thank you. St. Genta. Ayan. Hello po sa mga taga St. Genta na nanonood ngayong oras. Nagrambak mga DJ. Lorena Manzano Bantolino. Yes. Mabuhay, happy birthday. Salamat, Ma'am Edita Patayan. Yes. And 100 stars. Pa-shout out po sa mga Maya family. Sabi niya. Okay, next requested song. Ay, wala. Till I met you. Wala na dyan ang gato. Till I met you. Ano na? Next. No arms ka. No arms. No arms can never hold you in Ilocano. Bukol. Ayan. You are the reason. Ay, Hindi. sabay. Delikado Kita ta. nga request eh. Okay, so ito na po yung request nyo. No arms can never hold you. Yan, padasan tayo lang nga po. Maditay nga talaga kang kanta. Tiket-tiket. Piyesa. Okay, so ito na po yung request nyo. Maraming salamat sa 100 stars. Sa mga senders ng star natin na hindi ko na ibasa. Thank you so much. Yes. Ang nga balita, ang mumi nga da kay kit nag-send nga talaga. Okay. Baby, frozen tears, it was hard through the years. I'll never give up any one of my dreams. And deep inside is my love still alive. And God only knows, but I can't let you go. When I'm in love, it will be forever. I gave you my heart forever and ever. No arms can never hold you more than I do. No man can never love you, baby, it's true. No arms can ever hold you more than I do. You came to me from heaven, girl, it's true. And if I ever lose your love, if I ever lose your heart, baby, I'm dying for your love. Aha, Ray, Di Ilocano. Baby, now I'm alone, and I've tried to be strong,
But mom, maybe I try silent tears without cry, and I can hold on. True feeling is gone, and there's nothing to lose, 'cause I'm playing a fool. When I'm in love, it will be forever. I gave you my heart forever and ever. No arms can never hold you more than I do. No man can ever love you, baby, it's true. No arms can never hold you more than I do. You came to me from heaven, girl, it's true. And if I ever lose your love, if I ever lose your heart, baby, I'm dying for your love. And if I ever lose your smile, if I ever lose your heart, everybody needs someone to love, and I say, no arms can never hold you more than I do. No man can ever love you, baby, it's true. No arms can never hold you more than I do. You came to me from heaven, yes, it's true. Okay, para po sa nag-request ng You Are the Reason. There goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please don't. There goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I climb every mountain, swim every ocean, just to be with what I've broken. Oh, 'cause I need you to see you are the reason. There goes my mind shaking, and you are the reason. My heart skipped bleeding. I need you. If I could turn back the clock and make sure the light feed to dawn, swim every hour of every day, keeping you safe. I climb every mountain, swim every ocean, just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. You are the reason.
Okay, I requested song, Having You Near Me. I give to you and never ask to mine, wondering what you would say, hoping you'd understand it's not the role I usually play. Don't speak too much of what's been going on. The past is over and gone. Give me a troubled mind, you know it's due. I can do so much for you. I want you, having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright, having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels so right, feels so right. You're brave to say that you get lost in love, but you've opened your heart to me. Underneath all you feel, you know how deep our love could be. Tonight we'll touch until it's time to go. That I'm leaving it up to you. Even a world would know that I'm not true. I can do so much for you. I want you, having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright, having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels so right, feels so right. Mr. Marvin Avenue on keyboard. Having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright, having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels so right. So right. Raya. Di Ilocano. Okay, ayan. Nakita po nagiti. Aksa sa runso na Yes. request. Ayan. Inadumin the request para naman mabawasan yung mga request Yes. natin. Nasa katambak. Natambak na request. So, gibasa nak manini 5 na lang na greetings. Santo manon. Request. Yan. Ayan. Thanks, Idol DJ Klang. Request ko. Naglaing ka talaga. Irene Pirme. Campos. Thank you so much. Ang galing mo, DJ Klang. Annabelle Fagela. Yeah. Thank you. Hello, watching here. Lai A. Santos. Wow, ading Klang. Ang galing mo talaga. Dory Asilo. Thank you so much. Dajay, pirme. Well, favorite ko yan. Flory Villar. Ayan. Yes. I love you, Idol. Marvin Agne. Pa-request man taglames te arak. Pabati naman ako sa asawa ko nila sa construction workers. Daniel Santiago. Salamat po. Yes. Ayan. Daniel Galano Santiago. Hello, Kenny Sister Colorena Bantolino watching in Pangasinan. Mercy Rasote. Ayan. DJ lang adu kami nga agkakabagyan ken agkakabagsat kabsat nga idol da kayo. Buy-buya kami tata. Hehehe. Permalin Alardo expression. Thank you so much po.
sa walang sawang pagmamahal sa Rayaw ni Ilocano. Ayan, Benji Arucan watching from Italy. And syempre, coming from Tita Jo. Aha. Ayan, hello daw sa mga family niya dyan sa Rojas. Rojas Isabela, sa mga Tuliao and Ramos family. Stay safe always. Ayan. Stay safe po kayo sa Rojas. Lockdown din ang Rojas. Lockdown din ang Malig. Lockdown din ang Kabatuan. Oo. Ang dami na pong lockdown ngayon. Aurora, lockdownin. Ang bay. Well, na-lockdown kasi bawal maligo siguro sa kwan. And kahit milang pakamo kakabsat ngayong darating na week, Yes. hindi po namin maipapangako sa inyo na may live tayo this week. Kasi nga po, andito na yung Semana Santa na sinasabi. Ayun. Siguro, magkakaroon na lang po ng mga recap na show Oo. si Madam Tonya. Ayan. Guwapo. Bilang respeto tayo po dyan ti panakay-celebrar iti panakatay ken niya. panaka. Panagungar niya po Yes. Apo tayo nga Hesus Kristo. Oo, magpapakon na lang siguro, magpapa-recap na lang siguro or magkakaroon na lang ng mga replay ng music si Madam Tonyang. Pero kami siguro po, hindi po muna kami magla-live this week. Ayan. Siguro ito muna yung one natin. Besyak nga, garamit de. Takan na lang, kanta semana santa boses mo pang semana. Siyan? Ay. Adolamin. Oh. Besyak to kasensen. Oh. Aglakok to te, bulong. Bulong te. Siya ba? Ay siya, apa aglako ka? Wala ta, garamit dati, binalay. Deneldelot Denendelot nga. Dendelot. Denendelot, garamit dati ka. Oh, dagitag boy-boy dito nga mamimis dante dendelot. Agpapal kami. Why? Naimas tilotok nga dendelot. Awan talakwak to te, siya ba? Why? Bulong ti siya ba? Amam ti saw-sawak ka siya. Ano? No dendelot. Ano? Ay dato, ti kakaiba nga saw-sawan ti dendelot. Siya gama? Ay sus, ay baga kanya. Ano? Dato di seget. Ha? Seget. Siya Duwan, ikak ti asukar, asin bawang. Data, ti saw-sawan ti dendelot. Barbecue ta. Kampay kumati paminta. Siya nagpainalbas. Ay, siya. Ada pa sibuyas kas kada bugong na. Dada ti sausawan ti dendelot. Special by Bansya. Ay, napo. Oh, Pakawanin na. apay madam kaya. Nagkatila de karabukob na na. Tapos saan ka nga makakanta tata semana. Tadata lang met agrungap dyan mo. Hoy. Di naklay babay ng kasensen. Semana. Pakantay ng tipang semana. Di, so may boses mo. Madi. Napentas. Mit di boses ko ide. Sa bagay. Ede. Ede. Di Ede. danggad. Ayan, phone tip drummer, happy watching! Yes. Kan kasama din natin Mylene Castro. Hello Ate Mylene Castro. Yan, Richard Kalubaki ba? Watching from Pangasinan. Shout out kay Dave Dapitan and pa-request na rin yung Eddie Peregrine na midli. Alright. Ayan. Happy Sunday, DJ. I love you all. Watching from Sarawak, Malaysia. Pengiran, salutan. Okay, so di pa nagtuloy ito programa. Ito na naman. Basahin ko nga muna itong isang greetings sa'yo. Anyata. Advance happy birthday, DJ. Nag-interrupted yung ating live. Apay. Ay, okay na. Ah. DJ Marvin, may the Lord bless and grant the desires of your heart. From Ventura family of Manano Malig, Isa. Pwede kayo mag-live, lolo ken lola, pagkakataon nyo na magpasyon. Talaka. Kuna ni Dena. Domensya. Ay, Dena. Dena. Siya nga Apay, kasi- bagbagamot nga pasyon. Mga pasyon ka. Kas lang pagamot nga di boses mo pang pasyon latan. Kahit Nga mga pang Semana Santa sa latan. lodsoda kini Dena kasensen. Ana. Di nga ron pinaturog ta na ngay naldaw nga kang kansyonan ta. Kahit na nga sa win ka na bariyar ni Santaw. Wasad song? Apo. Aray ko. Pasang sisiw. Alright, so isagot mo na dapat dati na yung sagot nga Mapapalunok ka na lang sa ikaw sagot. ang sagot. Nanoy. Okay, Okay, ito na pa yung request ng ikaw ang sagot and anya. basang bilit. Ay, tuloy mo nga basang silit. Well, Sige, sige, tero. Sige, man. Okay, ito yun na po. Kay tagal nang ako'y dumadalangin kung kailan ba sa akin ay darating isang tulad mo na para sa akin
at sa habang buhay ay aking iibigin. Nang mamasdan ka ay may ibang nadama, na buhay muli ang isang pag-asa. Sabing ikaw at wala nang iba ang hinihintay kong makita. Ikaw ang sagot sa mga dalangin, dininig ng langit ang aking paglalambing. Kay tagal naghintay at ngayon'y dumating, di na hahayaan na ika'y mawala sa akin. Nang mamasdan ka ay may ibang nadama, na buhay muli ang isang pag-asa. Nasabing ikaw at wala nang iba ang hinihintay kong makita. Ikaw ang sagot sa mga dalangin, dininig ng langit ang aking paglalambing. Kay tagal na hintay at ngayon'y dumating, di na hahayaan na ika'y mawala sa akin. Sa'yo ko lang nadama ang pag-ibig na kay ganda. Bubusugin ka ng pagmamahal, ang hanap ko ay ikaw. Ikaw ang sagot sa mga dalangin, dininig ng langit ang aking paglalambing. Kay tagal naghintay at ngayon'y dumating, di ka na mawawala sa akin. Ikaw ang sagot sa mga dalangin, dininig ng langit ang aking paglalambing. Kay tagal naghintay at ngayon'y dumating, di na hahayaan na ika'y mawala sa akin. Sa akin. Okay, para po sa nag-request ng Basang Sisi. Pinaasa mo ang puso ko, naniwala na di ka magbabago. Binigay ko ang lahat ng iyong gusto, at ako'y di nagtira. Lahat nakuha mo, ginawang kawawa. Bumaha ang luha, paano na tatanggapin kung ika'y mawawala? Para akong basang sisiw na iniwan mo, sumisinghap-singhap sa kabiguan na dinulot mo. Para akong basang sisiw na nag-iisa, ngayon'y walang kasama. Nagtatanong kung bukas ay magbabalik ka pa. Alright!
Ano pa ang ihaharap ko sa mundo kung magiging tampulan ng mga tukso? Mayroon pa bang naghihintay sa tulad ko? Kung gumuho na ang langit, paano na ako ginawang kawawa? Bumaha ang luha. Paano natatanggapin kung ika'y mawawala? Para akong basang sisiw na iniwan mo, sumisinghap-singhap sa kabiguan na dinulot mo. Para akong basang sisiw na nag-iisa, ngayon'y walang kasama. Nagtatanong kung bukas ay magbabalik ka ba? Para akong basang sisiw na iniwan mo, sumisinghap-singhap sa kabiguan na dinulot mo. Para akong basang sisiw na nag-iisa, ngayon'y walang kasawa. Nagtatanong kung bukas ay magbabalik ka pa. Ilocano. Okay, yan po yung ating dalawang requested song. Yan, yung No Arms ba yun? Ay, hindi. No Arms. Ikaw Hindi. ang sagwa. Ikaw ang sagot and basang sisiw. Basyang il-share. Ayan. So, nagibasa na kamanin ka dito, greetings tayo. Happy birthday para bukas, Idol Marvin. I love you po. Coming Naulit from sa amin. Rose Rupesio. Yeah, thank you so much. Dahil taman DJ Marvin Love It, I miss you lakay and Eddie Mindaro. Pau. Ananay. Pau na yan. Ananay. Daman padasik damdam mga kanta. Ano data? Tatak lang kanta dato. Ayan, hello DJ Clang, happy watching. Mercy Razote. DJ Clarice, pa-request naman, I love you by Celine Celine Dion. Hehe, watching from Tarlac. Ang gagaling yung mga idol karayaw. Yaman. Jericho Hota. Ayan. Nice voice DJ Clang, Mercy Razote. Aris Daga Sen. Idol ko talaga ni Kuya Piano at DJ Clang nag-line kayo nga kumanta mga karayawang Ilocano. Fernando Kilang. Thank you so much. Yaman. Pa-shout out to all the relatives in Cagayan Valley. Watching from Santa Clara, California. Could I Yes. request Ilocano song Isam? Yula Dumagi. Ayan. Isang mapakabiyagak. Yan. Mamaya po magbabalsan tayo sa mga request. Tuloy-tuloy na balsang request. Sige man. Hi, good afternoon. DJ Marvin at DJ Clang. Ginabansalin Resonable Ragudo. Yes. Hello sa ating ko sa Pangasinan, SK Lorena. Happy watching. Mercy Razote. Maraming Yes. salamat sa 50 stars. Aiza Maribel Tilos. Hello, Karayaw Ilocano. Ang sarap pakinggan ng mga boses nyo, DJ Clang, DJ Marvin at DJ Ray. Pa-request naman Yes. ng Nating Tulus. Salamat. Violeta Lianes. Yes. Yahoo, DJ Clang. Galing mo talaga. More power to your show. Rose Ponce Miranda. Apong ba siya nga dyan man kumadani mo? Melay, Elardo Gordo. Daniel. Awag na. Nakabalon ka data man. Kano nagkaykayas ti. Arte Konam. Nagkayas ka ti palatang tinyog nga ramedem mga kuwamanan. Te Konam kasi. Kaykay. Te Konam kasi. Padala ko ni kasinsing ko nga kaykay. Oh. By 1 take 3. Hoy, nasobra ka mo ton. Aman, kasi tila ko na. By 1 take 3. Ngam je take 3, je take 1 na kaykay. Je take 2 bulong. Je take 3 report. Di ka sila bagam nga may siyan. Dua. Naloko ka Dua nga talaga. kaykay for only 150. Is kami man yung kita taga-gatang kaun. Pamade siyan. Tila ko nang walis dati apo kit tumayab. Oh. Apay. Ramidim summit nga kwan ni dati nilmulan. Ah, Doon, Nagpasyaw. pagadan to nga
Mangkukulang. Mahiwagang walis. Ada tayo mahiwagang walis. Siya la tumayab no agangin tagwawarada. Awang ngamin trip mo kasi siya. Sumarding kantang kasi siya Di mo. ka Babae pa na nakpay nakalaklako. Bagbaga. Malasya man talako ko na. Di kami dumawat ti report kanya nga. Nga dapay ko ma. Guma. Huh? Pag nanok na report Ah. mo, local. Ay so Kasla kwa. Sla. China. Ay. Sumgar ti dot ko DJ lang takantam nga basang Oh. sisiw naggaling ka pero. Kita Thank you po. man. Advance happy birthday DJ Marvin watching from Jansa. Agyaman. Thank Happy you. birthday Lods, Kuya Marvin Agne, God bless Water Mylene Castro. Yes, thank you so much, Mylene Castro. Yan, happy Sunday mga DJ Madrid Spain, Steve Quiniones. Happy birthday DJ Marvin Advance, Mercy Razote. Yes. Ayan, apayawan ni Mr. Ray the Pogi, sabi Yan. ni J.R. Cristobal Mayong. Ada po ti naramid da nga kwa. Yes, wala sana Ay, talaga importante. kaming live ngayon, kaya may nilakad na siya. Oo. Actually, kanina, Hmm. tinatanong kung may live tayo. Oo. And bigla naman pong cancel ang gig. Kaya, eto na lang, sinet up namin ng mabilisan. Yes. Kaling naman ma'am pa, shout out from Rizal, Kalinga, Nova Lea. Hello po DJ Klang, baka naman t-shirt DJ Klang, wala pa po, kasalukuyan pa lang po. On process. On process yung ating mga t-shirt. Baka kami t-shirt kami. Oo. Baka naman t-shirt daw. Sir. Ayan, good noon, DJ Klang and DJ Marvin. Mackenzie Abat is Choco. Hello, Ate Mackenzie Abat. Kamusta? Naglang kayo ading Marvin kan DJ Klang. More power sa inyo. Thanks so much. Kayak nga ta. Okay. Okay, so, padasin mo man nag-practice. Ha! Ang damang ka dyan. Hello, DJ Klang and DJ Marvin. The happy advance happy birthday ading ko na ni Ma'am Ruth. Clemente. Yan. Thank you so much, Ate Ruth Clemente. Yes. Okay, ito isang awitin Tagalog. Mamaya na po yung mga request yung ilog ka ng balase. Ala, Pag dagiti- sa sarunsunin tayo doon. Okay. May isang sa Tagalog, kanta ni Dolce. Dolce. Siya man timang kanta kasi siya. Amo madakandak ti kasta. Ano? Nga, ay, ada mo kakanta ka kasta. Kahit mo denggam. Sige ka ron, sige pa lang. Tap naman dito man nagapapad. Denggam di Dolce nga kanta. Sige. No kumaading ta, Dolce ka, kanan. Ay! Kabil kato'y delak, pagtoled-toleden. Apay! De kanto karam kaman. Sording mo ata nga ni Dolce nagkanta ta. Kaman, apay, kumata kas dyan nga ron di kantana. Ada lang Dolce ang No imsa nga sord. kumaading ta, Dolce ka, kanan. Kita mo, iso, nyaki din. Siyang ka mga babay. Oh. Siya. Okay, ito na po yung request. Ay, ito pa request. Yes. Paano? Why do say? Yes. No kumaading ta, Dolce. Hey! May siya. Pagkandiyaw lang lang. Mate, duwatan to damdama. Tulungan ng to kasensya itong damdama. Paano kung wala ka na? Ay, so. Paano ba ang mag-isa? Mula nang makasama ka. Kung paano'y limit ko na. Paano ang pag-ibig ko? Kung di rin lang laan sa'yo. Ang buhay ng ating mundo. Di ko alam kung paano. Bago ka lumisan, sana'y turuan mo. Naiwasan ng bawat nakasanayan ko. At limutin na ang maghintay lagi sa'yo. Paano ba ito? O kay daming bagay
Dahil naniwalang labis mo akong mahal, laman ng bawat mong dasal. Paanong aking gagawin Ang sarang ka. kung di mo na ako pansin? Ang sarang ka. Sige, gano'n. Kung ito'y panaginip din. Keep silence, Basang. Sige. Paano ba Ang mag-share? sarang ka. Bago kang lumisan, sana'y maturuan mo na iwasan ng bawat nakasanayan ko at limutin na ang maghintay lagi sa'yo. Paano ba ito? Ladies and gentlemen, Basang, Basaw. Okay, daming bagay na hindi ko na alam. Apo. Tulad ng lamang at sa'yo'y magdamdam. Dahil naniwala, labas mo kung mahal, laman ng bawat mandasal. Tegar-gar. Paano ba aking mahal? Paano ba mahal? Ang unang kalaho mula sa Butuan City. Ang pride ng manukan. Ay, Basang Bangsaid. Oh, na yun. naday, taterok, edi nasalinak, sanak natnag. Maday, amom din na kay Salyam. Ano? Dating champion, naging Winston ngayon. Mangmamalas na dyan. Parang CD ka nung pa yung kanta ni Pasa. Diyos ko. Siya nyo na ibagbaga. Ganalaing ni Basa nga kanta ulit data. Sige. Asaw siya po. Pangasay. Nagpintas ka siya siya. Kulot ka. Paigayam kulot. Nalaing kagay mga kulot, samto yun na ulan. Talaga, bilibak tayo karabukob mo. Kasi siya, dahil tayo karabukob nga flexible. Mabalin nga kulot, unat, kan, Oy. ada Siya basit. siguratim tayo baga. Nalaing kamit basit nga break in silence. Man. Naglayang ni Lola Basang ko na Okay, ni Tita Tam. Dina Dumingsil. Okay, Tam. Happy birthday, DJ Marvin. Wish you all the best. God Dahil bless. dati, Leonardo Casmi. backstage performer. Ana, kaya chok kantak pa. Stone. Ay, dandama kasi siya. Kitam, kunam nalangyak sana Naglayang ka. pagkantain. Bile, backstage performer. Bastos. Abay. Apa, record lang. Ay, kasi yan likod. Samot Siyempre. ka. Ako rin ka man. Alangan nga ron, nagkuksog ka. Diyan ka sangaw. Ngamnog kanta ko naman. Nagsukat ka pa lang. Kinikan ko nga sa Sige ritaan. garo din. Backstage, nagsukat. Tunog ko, nagpasangaw. Sige garo Kumansyon. din. Di kansyon ni Dulce. Oh. wala mo na. Nakalalay nga kasi ko nga Ada pa yung mau kanta na. Ana, Daday sayang. sayang. Ay, nakapo. Ngam na dyan pa siya lang. Sige man. Taruan man kasi siya. Sakon. Sige Sige. man. Sayang. Ay na, mangibabay niya mo dati. Saan? Sige. Okay. Fine. Sayang, ngayon lang tayo nagkatagpo. Ananay. Ngayon na rin magkakalayo. Buo na yan. Bakit sadyang hirap ng tadhana? May kubi. Sayang. Sika kasi siya. Na-lockdown ngayon ang kabatuan. Pati Maleg at Isabela. At ngayon hindi nakapatugtog ang rayaw ni Ilocano. Kaya sayang. Ay, Sayang. gusto na nalpasan. Ay, kasi dyan. Wan, siya ka mo. Emot. Okay, so,
Ayan, ti tuloy ti programa, ti oras tayo las 3:37. Yes. Kita man na mapuputan di oras. O nga, pa-request man mga idol, ikaw at ako. Apo. Marites Ikerante. Ayan, happy watching ni Zuenang Natividad Dumaging coming from Yula Dumaging. Naglayang na idol Marvin amin nga kanta kaya ng organin. Kayang-kaya niya po talaga. Oy. Uray anay request yun ta. Madimot. Ano? Request yung ajay ko. Jai. Sit. Shet, sheret, shet. Ale, bang, bang. Ay napo. Salagin to, kole, bang, bang. Ay napo. Dajat. Lyrics na. Siguro. Lang. Lalabas ang kinading Marvin, nag-line kayo ko na. Nagatukatawag ka niya, ayo lolo kin lola. Thank you. Gina Reyes. Thank you so Thank much. you. Pukok nga, Jenna. When, galing mo idol lang parang CD. Oh. Parang CD yung kanta ni Lola Basha. Mm. Hello, Rayao. Watching from San Jose. Request command guide. God gave me. Ala. Sir Dominic Fernandez. Fernandez. Ayan, condolence po, family Fernandez. Condolence, Sir Dominic. Yes, condolence, Sir Dominic. Ayan. So, another request to the song. Ay, dagiti balasay ka Ay, no. balsetan. Kitakman dagiti babalasay dita. Sige, pabalasa talatan. Yes. Ayan. Nayunan talatan. Dagiti balasay. Ayan, sa mga nag-request ng balse. Asa sa inik. Madik kabisado ajay. Balsa na pa lang. Okay, so, ayan, rugyan na tayo dagsasalaan. Dati man, dagiti man sa miweng kat Tumapo. salain man, dagiti, patapukin man, dagiti, 447 live viewers natin ngayon. Yan. Salain nyo dahil nga sa miweng Ilocano Base. Di ba lang programa nga na followan? Rayaw ni Ilocano. Aha. Isang mapagkabiyagan, ang murmuray dahil mata. Kaisip makaagas, mangliwliwat ko'y kaungga. Isang maduti sa wena, ada isang mamakagura. Ada isang maray awan na ka, kat isang magpagustukan ka. Uray ada amin kanyang arigan, uray pa'y nuang pupungtutak. Uray pa'y nuang paspasok nunggang, nuwas man ang krinak mapagmayan. Ise, umisem ka man biyag ko, lawlawag ka man to'y barukong ko. Daisem mo, isot mangay ayo, day to'y puso napnuan tilindo. Ni Ilocano. Isang mapagkabiyagan, ang murmuray danggit ng mata. Kaisok makaagas, mangliwliwat ko'y kaungga. Isang maduti sa wena, ada isang mamakagura. Ada isang maray awan na ka, kat isang magpagustukan ka. Uray ada aming kanyang arigan, uray pa'y nuang bukong tutak. Uray pa'y nuang paspasok nudang, nuwes man nakret na mapagmayan. Isem, umisem talang gagayang, lawlawag ka man to'y barukong ko. Kaisem mo, isot mangay ayo, day to'y pusok napnuan kilindo. Isem, umisem ka man biyag ko, lawlawag ka man to'y barukong ko. Kaisem mo, isot manay ayo, day to'y pusok napnuan kilindo. Yes. Masabay ang mga balsa pulipol para kada kay amin na mga Yes. sangapada. Dalayap ka. Sipot pa'y di damdamo,
kamanlatay dalayap nga nangalsem kaniyak kasaginaw biyag ko matay kay arigak nudi kan mapurus patay pagtungpalak ananuwenta pintas mo nga ingungutem unay tumet umanay sa likuam nudumteng ni patay kagayat ka itan kakasad sa diwampay yan tangay at tuyak nga agtarigagay Ray, ni Ilocano aha. sipod pa'y di damdamo nga inta na sirpat kas kamanlatay dalayap anang alsem kaniya kasaginaw biyag ko mantay kay arigak nudi kan mapurus patay pagtungpalag an-anwen tapintas mo nga ingingudem unay dinumet kumanaya sa ikwam nudumteng ni patay agayat ka itan kakasad sa diwampay yan tangay at tuyak nagtarigagay anwen kapintas mo na ingingungit munay ditumet kumanaya sa ikwam nudumteng ni patay agayat ka itan kakasad sa diwampay yan tangay at tuyak ngagtarigagay yan tangay at tuyak ngagtarigagay Okay, another boss, eh. yes diro ni Aya Nagrigate biyag ko di agmay maysa kanta na yung lain asig iliwak ka alang aruden biyag ko di nakagbaybayan tanay paskon nga inkari adi kan lipatan maasika biyag ko katipangan na uli lang to'y puso tagin mura ni ayat init bulan siya'y nga to isudat saksita ay weno biyag ko di nakatikawan naminsan kay biyag ko ang iride pa nagparang adagos taladawang kaniyak ibukbuk mo nga ruden didiro ni ayat tananamin maminsan pa'y sampit ni ayat Ray, ni Ilocano Asensyon. abay Dan kanta na doon, di ba? I will Hello, Sir Willie Husto. yes Happy watching. nagregaten Biyag ko, kay agmay may siya. Kan ka na yun laing. Asya eelewaken ka. Alang aroden biyag ko. Di nakagbaybayan. Kanal person nga inkari ade kan lepatan. Maasya ka biyag ko. Ket epagnagnag. Ole lang to'y porsyo. Tage mura ni ayat enet bolanday nga to esudat sakseta ay winubyak ko din nakadekawan naminsan pa'y biyak ko ana irede pa nagparang adagos daladawam kanyak ebok-bok mo garoden diderone ayat tananamik maminsan pa'y siyang ni ayat ibok-bok mo garoden diderone ayat tananamik maminsan
Party Shop ni Ayan. Ray, ow! Nelo ka na! Rayaw! Ni Ilocano. Ayan, dagita po dagiti bal sa patapok. Nga napan nakisalsali ni Lolo Kinelo. Yes. Sige Lolo, basyang banat. Madam Balsemi dito ko na ni Tita Remy. Mauricio. Ayan. Aloha ading lang kinading ko Marvin. Makibuya basit dataw ket permi naglalaing kayo. Coming from Willie. Yes. Husto. Ayan. Hello po, Hello, Sir Willie Husto. Husto. Ayan, pasensya na. Matagal niya nang nare-request yung shisgan. Yan. Ayan, sir, pasensya ka na nga nangangat. Guminti boses me. Hindi namin kaya yung mga ganong kanta. Ayan. Hindi Honestly paladiro. speaking, yes. Dito pala di rocket apo medyo delikado. At saka talaga hanga pumirmiti boses mi tatatan Yes. eh. Kanayon, puyat, ken banog. And Dance with the Wind, latan karayaw no awan partner mo. Kuna ni Ma'am Priscilla. Madriaga. Wow, ang galing nyo talaga, Idol Marvin at Idol Club. Yes. Pa-shout out pa watcher from Lingayen, Pangasinan. Alma Malikdam. Wow, nice voice. Amazing. Very good singer to both of you. Yula Dumagi. Thank you so much from Yula. Yes. That's for all. Get your partner na. Dance, dance, dance. Enjoy. Sabi ni Ma'am Dory Asino. Ang galing nyo, Bernardina Lanoy. Bye-bye. Thank you so much. Thank you. Wow, Idol Marvin, I love it. Marites E. Kirante. Yan. Love Ilocano songs. Yula Dumagi. Pagyaman. Idol, ano pa title ng Balsa Ilocano na yan? Ayan, yung una, Isem. Yung pangalawa, Dalayab. Dalayab. And yung last po is yung Diro ni Ayan. Yan na po. Okay, so tipo nagtultuloy ti programa tayo alas 3:49. Aha. At si Dubai. Yan, isagot tayo manin iti requested song. Platters. Dires one ka no? Adires one. When can Ajay pledging. My love. Yes. Ayaw. Sige man. Okay, so pinagtultuloy ti programa tayo. Ito na po yung request nyo. Dires one and Pledging My Love. Di ba lang programa ka na puluan? Ray Au ni Ilocano. Dearest one, I love you very much. And remember, I always love you. Everywhere, I think of no one but you. You are my true love, my dearest one. Dearest one, it's time I hold you tight. I can feel the joy in my heart. Now I can say, if you were just meant for me, you are my true love, my dearest one. Life has meaning if there's someone to love, and you gave me reason to live. You're so wonderful, I can't let you cry, because dearest one, I love you so. Cry out, ni Ilocano. Life has meaning if there's someone to love, and you gave me reason to live. You're so wonderful, I can't let you cry, because dearest one, I love you so. Dearest one, it's time I hold you tight.
LJ, my, My love. Ay, salain mo natin na Tita Jo Ramos. Forever, my darling, my love will be true. Always and forever, I love just you. Just promise me, darling, your love and return. May this fire in my soul there forever burn. My heart said you're commanded to give love and to hold. Making you happy is my desire. Keeping you is my goal. Hihilo ka. My heart said you're commanded to give love and to hold. Making you happy is my desire. Keeping you is my goal. I forever love you. Alright. For the rest of my days, I'll never part from you or your loving way. Just promise me, darling, your love and return. Sa boca wako. Forever burn. Ray Hihilo ka, no? Okay, another song. Wasted Days and Wasted Nights. Wasted days and wasted nights. Alright. I have left for you behind. For you don't belong to me. Your heart belongs to someone else. Why should I keep loving you? Alright. When I know that you're not true. And why should I call your name when you're to blame for making me do? Alright. Don't you remember the day that you went away and left me? Pray for you only, my love. Why should I keep loving you? Alright. When I know that you're not true. And why should I call your name when you're to blame for making me do? Mr. Marvin Agnel keyboard. Don't you remember
Why should I keep loving you, baby, when I know that you're not true? And why should I call your name when you're to blame for making me blue? Ray-Al. Ni Ilocano. Okay, dagitabo dagiti flatter. Flatters. Flatters. Nga request yung may pa-bonus pang isa, wasted days and wasted nights. Yes. Okay, di ba nagtultuloy ti oras tayo na alas 3:58. Aha. Paparating na naman ang ating 500 viewers. Kung kailan patapos na tayo. Ayan. Hello, Melly Labandino Palalay, Andy Lacar, Mary Ann Calma, Veronica Peralta, and kastamitan kini Gina Reyes, Greg Ventura, Richard Calubakib, Cesar Galutan, Marcosa Gonzalez, Ed Marie Romero, Mercy Razote, Marcosa Gonzalez, Flory Villar, Yula Dumaging, Steve Quinones, Maria Nena Piano Ramirez, and Lensul Cavalov, Ma'am Prezila. Ayan, once again, hello sa inyong lahat. Oo. Okay. Ayan, Filipina Pascualianes, hello! Okay, kakabsat, kati oras tayo na alas 3:59. Ayan, kasakbayan nga ti aming nga pumakada DJ Klang, katag response na kon, kada kita na nabuntuon nga greetings kanya. Yes, ayan. ayan. Kasanga itong bigat. Yes. Alright, kat umuna iti amin. Yan, kahit kumambay ang kablawan, dagiti na may patpatag iti namunti biyang, uray no kaste iti naganan sitwasyon, kat naganan, ada kaya taapong umay met nang greet kanya iti panag-birthday. Yan. Kaya kanunaan na kita nakakaduak. Thank you so much. Kada kayo amin. Naganan. Iti panagayat yung kanya agyaman na kunay. Yes. Yan kasama din iti apo tayo nga na maraswa pagyaman na unay. Naganan. Inpaay naman dati nga tawon nga inak panagkasangay. Kit namain yung sapay kumata iti unos sinak panagbiag kat mangnamnama kayo nga nanya ti Marvin ide Marvin latang ingana yan. Okay, Yes. so, ayan, once again, ayan, binabati kita Kuya Marvin Agne, iti, ayan, happy birthday para bukas. Manatawin mo, happy 16th birthday para bukas. 33 na Siyempre po. kay smile niya, siyempre batang-bata pa lang, no? Ayan, once again, happy birthday, Kuya. Thank Ayan, you. ken tuloy mo iti agparagsak, ken ag-share kadagiti talent nga inyawat kanyaw ni Apo. And ada kami lang takanayon dito likod mo. Po, pagyaman na. Yes. O man ni manong right at nga amok tunog Tunubigat bigat at ibaga na lang tanda dyan mensahe. Man adda to na bigat. Oo. Kaya sapay lang kumata, ika nakapay na apoy ti atidog. Na atidog nga biyag. Po, thank you. Dito'y lubong. Tapno, ayan, nabayag pa iti panagkakadwa. When? Okay, so enjoy your day. Wish you all the best in life. Yes. And God bless you always, Kuya Marvin. Thank you so much sa ating kamay. Yes. Okay, so sagot may karoon nito maudin nga bilang. Yes. Ayan, sa mga nagsasabi po, extend. Agaramit ka pay kami na apat ti Bejo. Pasensya na po. When? Tanabayagin na po, nga awan ti Bejo, men. When? Okay, so sagot may karoon nito kita maudin nga bilang. Dito pa lang po, programa nga ng Paul 1. Ray-Al ni Ilocano. How much is that dog in the window? The one with the ugly tail. How much is that dog in the window? I do
sweetheart alone. If he has a dog, he won't be lonesome, and the doggy will have a good home. How much is that dog in the window? The one with the waggly tail. How much is that dog in the window? I do hope that dog is frozen. Rayaw ni Ilocano. I read in the papers there's a rappers with flashlight that shines in the dark. My love needs a dog to protect me and scare them away with one bar. I don't want a Bentley or a kitty. I don't want to borrow the dolls. I don't want a bowl of little fishes. He can take for dogfish for one. How much is that dog in the window? The one with the waggly tail. How much is that dog in the window? I do hope that dog is frozen. Okay, so manipod pa lang dito nga sunata kabsan. Kaya sa witin ni pakadan iti programang Rayaw ni Ilocano. Ulitin Yes. mga kabsan, wala po munang show this week ang Rayaw ni Ilocano. Ayan, dahil sa holiday po sa Manang Santa. Okay, so agyaman kami apo iti panakidangdanggay kaya na sinamahan niyo po kami sa show ngayong araw. Yes. Maraming salamat po sa mga new followers natin. Welcome po sa Rayaw ni Ilocano. Sa mga star senders natin na hindi po namin nabanggit. Maraming thank you po sa inyong lahat. Kaya kastamit din sa ating mga generous. Sponsors, yes. Maraming thank you. And sa mga sharers natin, thank you so much. Yes. Ken kastan kakabsat, pakadan dahil tayo nag-iisang prinsesa ng Rayaw ni Ilocano sa bali apo, DJ Klang lamang po. Once again, advance happy birthday Kuya Marvin. Thank you so much. Alright, kita itinagadmat nga po ni DJ Reventor Lagmay. Siya kung nga po ni Marvin Agneng. Umay na po pong pakadakada kayo amin. Kaya't mag-ibad-bati kami nga po ti Diyos ti Angina. Diyos ti mang tarabay ka tayo amin nga sa nga pala. Alakasan! Goodbye everyone! Gabang sa baba! Bye!